So ayan mga kainday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday. So ayan mga kainday, for today's videos, mga kainday, I'm here in the city of Malacca. For today's video mga kainday is fiesta ngayon dito sa aming lugar, sa Bitaogan mga kainday, sa aming patron na inahan sa KANUNA'y panabang. So, mingaw kayo mga kainday, wala kayo kalingawan, wala kami mga palaro or mga anything else mga kainday. Kasi, meron pa tayong dinaranas na pandemya ngayon mga kainday, which is yung COVID mga kainday. So, mingaw kayo amo ang celebration karon sa fiesta. But, I'm so happy mga kainday kahit unlike sa una mga kainday, kay bibo kaayo na daghan kayo magipang buhat, layo pa lang ang fiesta mga kainday na nagkuan nami, nagpaligan nami basketball. April pa lang mga kainday, nagpaligan nami basketball para kuan pag abot sa June bongga kay siya na napamidisco. Pero karon mga kainday, hindi mo na magagawa yun mga kainday kasi mga kainday, mamaya mga kainday, pupunta ako ng simbahan para naman manalangin doon at saka managkot din mga kainday. Kasi po mga kainday, wala kami. So ayan mga kainday, karon mga kainday, lingkod-lingkod lang po, ana. Kaya wala may kalingawan. Lingkod ako mga kainday, so nagpaabot. Mga mahapon na po. Yung mama ko mga kainday, nandoon sa sa bahay natutulog. So ayan mga kainday, dito ngayon mga kainday, mingaw kaayo, init food kaayo. So baka bukas mga kainday, pupuntahan ko si Mona doon sa kanila. Pupuntahan ko siya, kasama ko si Mimi. Baka maliligo kami ng sapa kasi hindi na ako nakaligo ng sapa mga kainday. Ganon. Pupuntahan ko sila bukas pag may time, ganon. So ayan mga kainday, pupunta tayo sa bahay mga kainday kung naaba siya nag-aso sa balay. Kung wala siya nag-aso sa balay, so wala siya handal. So ayan, pupuntahan natin mga kainday. Let's go! Ayan, mingaw kay mga kainday. Wala yung pagka-aso sa abuhan. Gana. Aday. Pupuntahan natin yung nanay ko nandun sa loob mga kainday, natutulog. Let's go. Hi! Natulog si mother. Kaya walay handa. Natulog na lang siya mga kainday kay wala may tuba. Nay. Tubang sa ba? Unsay mong maingon karon nga nag-celebrate ag fiesta nga mingaw? Okay ra, basta maayo laglawas. Mao jud. Og unsa pa man? Makakaon og timpo-tingkaon. Unsa pa? Makainom og tuba. So ayan mga kainday, mugawas na ko sa kwarto. So nagpasalamat daw siya kay kahit papaano daw mga kainday, makakain kami ng 3 beses isang araw mga kainday. Kahit papaano, nagpapasalamat din kami sa mga biyaya na binigay sa amin ng Panginoon mga kainday. So ayan mga kainday, samahan nyo ko mamayang hapon doon sa simbahan para managot mga kainday. So abangan nyo mamaya. So let's go.
So, ayan mga kainday, nalamid din sa simbahan. Kasama ko yung family ko, kasama ko yung nanay ko, at saka mga kapatid ko mga kinday. Ayan. Sa simbahan mga kainday, naabot na ni. So ayan. Hello mga kainday, good morning and welcome back again to my YouTube channel. It's another day na naman mga kainday. It's June 24, 2021. It's San Juan Day. So ayan mga kainday, San Juan karon dito sa amin at sa inyo hapon. San Juan karon mga kainday. So mga kainday, wala siya kayo basa-basa karon sa mga tubig, wala yung mga bubu sa mga tubig mga kainday kay kuan pa karon bawal luwanag. Mga ligog dagat, bawal ka maligog dagat kay tapok-tapok. So ayun mga kainday, nara ko dire sa balay, kasama ko yung mother ko na si Mother doon nagkaon. So ayun mga kainday, pupuntahan natin siya kung ano si sudan. Alaga, good morning. Sa tuon. Ayan. Masayang sudaan. Ayan, nagkaon si Mother ang iyang sura kay tawang dagway sa way sudaan. Ginamo sa iyang sudaan. So ayun mga kainday, maligo sa ako kay para fresh. I-reveal ko mamaya mga kainday kung ano yung ginagamit ko sa mukha ko, ano yung pinapahin ko sa mukha ko mga kainday. So ayan, maligo muna ako ha.
kainday, naghuman ako gigo. So, mamalbas ako. Para mawala ang mga sumpa. Okay, hindi. Kailangan ko siyang mamalbas. Ayan. Then, itong ginagamit ko mga kainday, ito yung panggamit ko sa mukha ko na pangkuan siya, natural white light with UV protection. So, ito po yung Olay. Olay ang ginagamit ko mga kainday. So, ayan. Ang ginagamit ko. Ayan, so kainday mga unta mga kainday akong sudaan kay kung ang gatas o asukal kay wala may sudaan mga kainday ara gatas o asukal o may sudaan so kanin sa akong kaunon mga kainday.